Siguro po ang tanong po na pwede nating sagutin sa ating mabuting balita ay, totoo ba kayang marunong tayong magdasal? Ano po kaya yung ating definisyon ng pagdarasal? Kung ang definisyon po natin ng pagdarasal ay magdarasal tayo dahil may kailangan tayo, yan ay mababaw na understanding ng prayer. Prayer is not just asking the Lord to grant our petition or request. Prayer is deepening our relationship with God, and we open ourselves to God in prayer. For in prayer, we enter the holy presence of God. Bakit ba tayo nagdarasal? Unang-una, dahil alam natin may kayang gawin ng Diyos sa ating sitwasyon. In situations that we are not in control, God can do something. Because for God, even the impossible for God, they are possible. So yung mga imposible, posible sa Panginoon. Ibig sabihin, nagdarasal tayo dahil nananampalataya tayo sa Diyos. Hindi ka naman magdarasal kung wala kang pananampalataya sa Panginoon. Ang pagdarasal po hindi lang paghingi. Kasi kung humingi ka lang, ibig sabihin, kung wala ka ng kailangan, hindi ka na magdarasal. Tanong ko po sa inyo, ng mga nandito po sa ating chapel, sa radio, honest speaking po, no? Honest is the best policy. Sino po kanina pagkagising, nag-antanda ng krus, nagpasalamat na buhay ka pa? Isang tao lang. Minsan nakakalimutan natin. Dapat, the very first thing that we do each morning as we rise up is to make the sign of the cross and to thank the Lord that we are still alive. That God added another day to our existence in this material world. Yung iba kasi, puyat, pagod, hindi excuse yan. Paano kung kinuha ka ng Panginoon kagabi? Hindi ka na buhay. And so, my dear brothers and sisters, sabi ni Padre Pio, prayer is the key that unlocks the heart of God. Ano yung qualification nun? Ang taong nagdarasal with a sincere heart. Ang taong nagdarasal na nagtitiwala sa Panginoon. Sa taong pinagkakatiwala ang sarili sa Diyos, pagkakalooban siya ng Panginoon. That's why in our gospel, Jesus told His disciples, for everyone who asks, receives, and the one who seeks, finds, and to the one who knocks, the door will be open. The central teaching of our gospel for today is prayer. We pray because we believe in God. We pray because for God, even the impossible are possible. Prayer is the key that unlocks the heart of God. Naway ang buhay natin ay maging buhay panalangin araw-araw, at ang bunga ng panalangin ay buhay na banal, buhay na mabuti, buhay na mabuting pakikitungo sa ating kapwa-tao. Amen.